Lunes ngunyan, tabang medical kita. Mainit ang panahon ngunyan, partner, digdi sa tuya, sa Ligaspi. Puwerte ang init. Puwerte ang init, partner. Ang importante, Makakapamara kan mga linabahan. Yan. Siyempre, partner, dahil tabang medical kita, duwang pag-asa, duwang istorya ng pag-asa sin paglaom ang ihahatod tango niya na pagkahapon. Siyempre, digdi lang yan sa tabang ora mismo kan Ako Bicol Party List, ang programang padagos na naghatod nin tabang, asin ayuda sa mga kababayan tang Bicolano dahil ang Ako Bicol katabang na. Kasurog pa, partner, gurano ka-close sa imong mga magurang, partner? Ay, pirmi ng close. Close nga niya ako sa mga magurang kan iba. Siyempre, sa magurang ko Dapat. Kasi dyan ka, partner, dyan, ito ang sa imong ginikanan. Oo. Kung mayo sinda, warang Joshua Martinez. Correct. Partner. Oo. So, kung close ka sa imong mga magurang partner, syempre makukulugan ka. Siyempre, pag close ka sa magurang mo, open ka man sa mga magurang mo. Dapat. Kasi, ang open communication, yan ang pagkasabi na kaya, open man sa imong ang paborito pagkaunin. nindong kanta bilang magurang, ang aki, close, open. Close, open. Partner, siyempre pag close sa imong mga magurang, makulog sa buot mo pag naaraman mong igwang helang sa imong magurang. Natural. Yan. So, sa mga prioridad, partner, kan sa tuyang programa ang mga senior citizen. Duman, partner, sa Ginubatang Albay, natauanin pambakal nin maintenance ang nanay na senior citizen nakapos, partner, sa pangbakal nin bulong. Aramon tang istorya kayaan bit-bit ni Aika Ferry. High blood, diabetes at komplikasyon sa kidney. Ito ang araw-araw na kalbaryo ng 61 taong gulang na si Nanay Eleanor Oliviaga ng Ginubatan Albay. Taong 2018 nang magsimula at lumala ang kanyang sakit na diabetes. Isang uri ng sakit kung saan mataas ang level ng blood glucose o blood sugar sa katawan ng isang tao. Dahil dito, naapektuhan ang kidney at mata ni Nanay Eleanor. May pangingitim din sa kaliwang binti nito. Kwento niya, tuwing lumalala ang kanyang karamdaman, ay nahihirapan siyang maglakad at namamaga ang kanyang pangangatawan. Magabaton, madam, sa hawak, tapos sa paghanap-hanap ng trabaho, dahil naman ako, madam, makatrabaho. Iyon ni madam, nag-ano na lang kami digdi ni Agom sa harong. Mag-utang na lang kami, madam, sa linding na igwa lamang kaming pang 2 kilong maibakal ning bagas. Sa pagtitinda ng iba't ibang klaseng ulam at sa maliit na sari-sari store na ito, kumukuha ng pang-araw-araw na panggastos si Nanay Eleanor. Ngunit, aminado siyang kulang ito, lalo't na't mahal ang kanyang mga resetang gamot. Ano, madam, makulugon talaga sa buot ko man, madam, garo. Dahil ko baga, madam, na, garo, dahil ko, madam, matanggap na ako mahihilang. Pero, madam, nagaraban na lang ako sa Diyos na tabangan man ako magro, halawig pa man ang buhay ko, madam, igwa pa akong mga obligasyon. At dahil layunin ng Action Co Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List, na maging kaagapay ng mga Bicolanong nasa laylayan, nabigyan si Nanay Eleanor ng asistensya medikal. Bukod dito, inabot din namin ang food packs. Salamat po kan tabang po kan Ako Bicol sa kuya, sa muya na mga nangangai po manintabang sa gabos na nag-ano sa Ako Bicol, naghahagad manintabang. Kaya salamat po. Ang sektor ng persons with disability at senior citizens tulad ni Nanay Eleanor ang isa sa mga tinututukan ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico na mabigyan ng agarang atensyon upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Nadangog ko na naman, partner. Salamat sa Ako Bicol tataramo Party na List. Salamat Ako Bicol. Yan. Aram mo, partner, bilib ako sa mga arog kayo na may pigmamati pero padagos ang paggayod para sa pamilya. Sa kada bes na nadadangog ni Congressman Saldico at saka ni Congressman Jill Bungalon ang mga tataramo na salamat, lalo lugod na nagsisikap as nagingwaan sa tuyang mga congressman kan Ako Bicol na padagos na
magkaigwa nin pundo para matabangan talaga ang mga kababayan. Totoo yan, ta. partner. Kaya partner, dagos-dagos man ang pagtabang partner kan sa tuyang programa sa paagi kan ako Bicol Party List. Partner, ara mo bang may nabisto na naman ang tabang medical team? Duman naman partner sa Ginubatan Albay, presente ni partner na barangay official. Sa ibong partner kan sa iyang helang, yaon man girarayan sa iyang puso sa pagserbi partner. Aramon ta sinbiston ta sa istorya ni Aika Ferry. Pamamaga at pananakit ng kanang kamay at paa. Sabayan pa ng labis na panghihina ng katawan at sakit ng ulo. Ito ang suliranin ng 60 taong gulang at kasalukuyang punong barangay sa Barangay Upper Binugsakan, Ginubatan Albay na si Danilo Olagera. Dahil ito sa kanyang sakit na stage 4 acute chronic kidney disease at diabetes. Mayroon din siyang komplikasyon sa puso. Upang gumaan ang pakiramdam, ay 2 beses sa isang linggo ang kanyang dialysis. Sa kabila ng kanyang iniindang karamdaman, nasa puso pa rin ni Tatay Danilo ang dedikasyon sa kanyang sinumpaang tungkulin na makapagsilbi sa mga residente sa nasasakupang barangay. Sa ngayon ay nagpapalakas si Tatay Danilo. Matapos ang pagkakaospital niya, 3 buwan na ang nakalilipas. Kwento niya, sinusubukan niyang maglakad dahan-dahan upang kahit papaano ay mayroon siyang ehersisyo. Ngunit aminado siyang malayo na ang sigla ng katawan niya ngayon kumpara nung dati. Dahil ko man kaya pa. Narugado ako atong maray, maski paglakaw-lakaw ko, bagoy ako. Taso puso ko palang, grabe ko, tama na komplikasyon. Pabalik-balik si Tatay Danilo sa ospital. Naging kaagapay niya ang Ako Bicol Party List sa mga hospital bills. Sa aming pagkumusta ay may dala din kaming food packs. Salamat ako maray. Dako lang kuhan niyan sa ako. Gura naman kaya ang budget ko baga. Gura naman honorarium ko kadikit man lang. Para 8,000. Gura naman sa sarap kang limok-limok sa nasa resita ko nung napumpay na ko. Kaya dako lang pasalamat ko man ang matabangan kahit itong kantidad. Saludo ang programang Action Ko Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List sa mga tulad ni Tatay Danilo na sa kabila ng karamdaman ay hindi sumusuko sa mga responsibilidad na maging haligi ng tahanan at ng barangay. Ayan, partner, si Kapitan. Si Kapitan Danilo Olagera. Upper Binugsakan, Ginubatan Albay. Duman yan, partner, Dati, sa masigla talaga yan si Kapitan. Nasa bombo pa ako, partner. Bistado ko na inita, kang inot, kagawad pa sa na ini, partner. Kanang kay guning problema duman sa manukan. Itong araw na, partner. CKD, partner, chronic kidney disease. Yan ang partner, ang helang na long-term ang condition kan pagbulong. Inimbitaran pa ako kandikap, apod kayo ni Piesta, pagkatapos ikakasal gayod suagi. Dinuguan. Puwerte. Ngunyan, araw kaning oras, bakbakan na kami. Aram mo, partner, ang CKD, usually nakukuyan, partner, sa imong lifestyle. Kung ano dati, kung para inom ka, para sigarilyo ka. Kasi ang mina-burn down dyan, partner, ang sa imong kidney. Dahil nagpa-function yung kaya maayos. kung ngunyan, ang style ko ngunyan, pag may nagirunuman, nagkakaturog na sana ako. Oy, nahiling ko ito, partner. Doon klase, partner, ang sa inuman, nadaya ka o nandaya ka? Dahil, tingkaturugan ko talaga. Tangarig di ako magulpi. Pero nakilig ka ni Super Love. Dahil man, turog sana ako. Kaya partner, araw kayo na may mga helang na CKD partner, kay puhan baguhon ang lifestyle. Kung gusto nindong umalawig pa ang buhay. Araw mo kaya partner, ang CKD, no cure yan partner. Igwa yan, treatment to prevent the symptoms. Kaya partner, sa may mga araw kaya, usually ang nagpapalala partner kang sitwasyon kan helang ng CKD, itong igwang diabetes, igwang high blood pressure. So talagang kaipuhan baguhon tan sa tuyang lifestyle. Yeah, ako baga partner, paborito ko ang karning taba. pinadumna. Pero
Day man pinundo, bawasan mo lang. Day man maraot partner na magkakan, bawasan lang. Ayan, tama yan, partner. Partner. So, yan, saro na naman mga tugang mga kabarangay na patunay na maging ang mga barangay official, piga-asikaso kan ako Bicol Party List, sa abot kan makakaya na pwedeng maitabang sabi nga ni AKB. Kapitan, gasino man niya ang 8,000 kong honoraryong bulan-bulan. Kulang man talaga niya sa pagbulong. Kaya salamat sa ako Bicol Party List.